Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng pork barbecue at ginisang agod or bunga ng malunggay na may kalabasa at pritong tilapia. Mga kapudibit, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan, makapudibi, malinis na yung kamay namin. Manghanta, maging kapampangan. Manghanta na po. Oo, manghanta na po. Cheers. Hagod. Agod. Agod. With H. Nabitang. Kapampangan ta kasi. Ayan. Nasubo na tayo. Diyan. Yan. Siyempre, nakakalimutan ba yung rice? Rice terraces. Ayan. Kaidang. Ay. Ito. Ayan. Manyaman ng sarsa ng hindang. Ganyan. Ayan. Uy. Ang una subo ay para sa inyo, kapudibi. Makanta na po. Manganta mo. Yaman na. Agod. Bunga ng malunggay. Ano? Sarap. Sarap yan. Tilapia, salamat. Taba. Sarap. Queso. Yaman. Sarap. Itong naman. Sarap. Yaman na.
Kung pastiso ka, kakagano sumasasangan kasi sa tupi ang tanadang. Sarap. Tama. Rice pa. Yan. Rice. Yan. Tama na. Ang tamis. Naman. Grabe. Laki oh. Grabe, sarap. Lambot niya, no? Naman. Magluto na kayong ganito, makputos. Agod o bungang malunggay. Sarap. Sarap. Grabe, sarap. Ay.
Ang sarap, sobra. Magluto na kayo mga foodie, no? Pag ano yan, summer talaga, uso yung mga bunga ng mga malunggay. Magluluto na. Ayan, gusto kong shoutout po sila Gina Villanueva, ayan, Jennifer Arcelia, at saka si Eden Gonzalez, ayan. Ayan, shoutout Pinsan po. ko sila at barkada ko nung high school. Shoutout! Ayan, see you soon! Magkikita na tayo. Ayan, shoutout mo din si si Marian de la Cruz. Ayan, shoutout. Mars! Shoutout kaya ka. Ayan. Mars. Ayan, sino pa? Tito Olivia, shoutout po kaya ka. Ingat ko po palagi kay Tito Mac, Tita Cynthia, Tita Nelly, Ate Janet Lumibaw, Lods Discarte, Sisi Janet from Germany, Lods from, and Pretty Christina. Ayan, Hello, shoutout shoutout and po. we love you all. Nanay Babe Kaluya, shoutout po kaya ka. Ingat ko po palagi. Ayan. Siya pa Baby Alison Catherine Bugoy, shoutout. Love you. Sarap. Ayan, makapudibis agi sa aming pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.